tipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Maulang Wednesday mga kabalitaktakan, grabe ang lamig sa labas pero kahit ano pang panahon, andito pa rin ang Dynamic Trio para pasayahin ang inyong umaga. Just like today, because today is Thank God It's Wednesday. Ayan nga and huwag na kayong mag-alala kung wala kayong payong, okay lang mabasa, sabi nga nila blessings daw yan. Blessings! Anyway, makakasama nyo po ang nag-iisang minion in the house, Rendy Guzman. Kahit maulan, maaraw, bumabagyo, may ipo ba yung kanina? Wala. Ano Naniwala yun? ka na Nga naman naman, dyan. napakagalibule. Kahit ano bang panahon, morning barkada, andito ang Dynamic Trio para magbigay ng kasiyahan at ngiti sa inyong umaga. Kasama nyo pa rin ang raketera at madiskarteng mami, Ma'am si Sheki. Kaya naman huwag nang tamad-tama rin sa pagbangon po sa inyong mga kama at pumasok na kung ano man ang inyong mga pupuntahan. Bawal pa rin po malate na kahit maulan nga po dito sa Baguio City. Kanina din sa Pangasinan and Tarlac daw and Nueva Ecija, malakas yung Akala ko sasabihin mo, ulan. kanina din, doon sa atin. Oo. Iyan, Ang mamaya malalaman natin kung bakit umulan. Pero makakasama niyo po sa talakan at diskusyon, Charles Limon. At ang kung gamit natin ay free TV antenna lamang, ilabas po yan o pihitin sa tamang direksyon para makakuha ng signal. Kung digital smart TV naman na nakakabit sa Digibox, you can scan the channel numbers. You can find us via the GNN channel or Highland TV channel. At depende po sa lokasyon nyo ang channel number na mapapanood nyo ang Dynamic Trio. Oo nga, pero pwede nyo rin po kaming mapanood gamit lamang ang inyong mga cellphone at kung may data or wifi kayo, tinatamad kayong bumangon sa inyong mga kama para buksan ang television, you can watch us live dito sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon, and we also have the same live stream sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. You can also follow, subscribe, like, or kung ano-ano pa ang iba pa naming platforms like Instagram, TikTok, and Twitter. Lahat na po ng platforms na pwede nyong makita, i-search nyo lamang po ang RNG Luzon. Nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala
bawal ng iba. At para po masagot kung bakit maulan ngayong umaga dito po sa Northern Luzon, naku, tignan po natin ngayon sa ating latest weather update ngayong ika-8 ng Hunyo 2022. Sa ating weather update ngayong umagan po ito, medyo nakakaranas po tayo ng pag-ulan dito po sa Baguio City, dyan po sa Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, at dyan din po sa parte po ng Isabela at Quezon. Ito'y dahil pa rin po sa kalat-kalat na pag-ulan na dala po ng localized thunderstorms kung saan ito po ay hinahangin or dumarating dito sa ating bansa dahil po umiiral ngayon ang ridge of high pressure dito po sa eastern seaboard ng Cagayan Valley. So mula po dyan, itong high pressure area kasi malakas po itong concentration ng hangin na umiihip pababa. So hinahangin po niya itong mga ulan na ngayon ay nararamdaman natin, pero so far hindi pa naman po ito direktang epekto ng hanging habagat dahil sa ngayon mahina pa rin po ang hanging habagat at nasa West Philippine Sea sa ngayon tumatahak itong kaulapang dala ng hanging habagat. So, yun mag-ingat-ingat lang po tayo dito po sa pag-uulang dala po ng mga localized thunderstorms na nararanasan natin at magdala po tayo ng payong at makinig po sa mga advisories ng mga local government units ukol po dito po sa pagbaha or mga landslide or pagbuo ng lupa para po palagi tayong maging updated. Ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City kaninang umaga ay pumalo po tayo ng 17. Naku, mainit pa rin. 17 degrees Celsius habang ang inaasahan po natin itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 25.5 degrees Celsius. Tumigil na. Kahit naman ganyan ang temperature, parang wala namang bago sa bago. Sabagay. Malamig pa rin naman. Meron malamig siya. Ay! Yung panahon. Okay. At yung malamig na tubig. Pero masarap ngayon magkape. Ay, naku, the best yan. Or Tapos noodles. pandesal. Ayoko na magpaluto Oo, ng noodles. noodles. Walang natitira sa Tapos akin. naalala mo nung bata tayo, walang pasok, di ba? Magpapakainin Oo, ka ng tapos Milo. Oo, tapos nanonood ka lang ng mga Anime. paborito mo. Oo, Dragon Nakakamiss. Balls. Ay, naku, Dragon Balls talaga. Ay, Uy, buhay. ganun ang mga pinapanood ko nung bata ko. Mga Pang lalaki. lalaki, oo. Doraemon. Oh. Sakto lang. Pero gusto ko yung mga dati, mga Pokemon, mga gano'n. Diba? Ay, grabe. Oh. Cute. Mas kasi siya. Interactive Umiiyak pa ako pag namamatay yung mga alaga nila. Interactive Ayan. kasi yung mga ganyang klaseng viewing. Kaya talagang Uy, na-encourage. nakaka-relate. Kaya, oo. Oh my gosh. Oo. Yung naabutan niya, mga Power World Rangers ang naabutan ko. Mga Mga- batibot. oo, batibot. Ay, oo naman. Favorite ko yun. Grabe naman. Anong year What's yun? batibot? Batibot is a, ano ba? Mga siniskwela. Oo. Bata pa Oo, ako. diba? Hindi ako yung mga Oo. ganun. Kaya Bakit ba? lumaki akong marahas kasi ang mga pinapanood ko yung mga... Ghost Fighter, gano'n. Hunter x Hunter. May violence, gano'n. Anyways, speaking of violence, mga morning barkada, there is a Human Rights Watch internationally ngayon kasi there is a call to expand international rights to education. Kasi morning barkada, nakakabahala. Only 85% of the worldwide population has a grant for education. Pero sa 85% na yun, morning barkada, not even half have a proper primary education and secondary education. So, kahit malaki yung percentage, again, wala silang primary education before they had their secondary education. Ang gusto kasi nating i-lobby right now is that we have free primary or free secondary education. So, malaking bagay ito lalo na sa mga countries that are unable to provide quality education. And also dito din sa Pilipinas Morning Barkada, we have a large number of that. As part of the Sustainable Development Goals, all governments have committed to ensure that by 2030, all girls and boys have access to quality pre-primary education and free, equitable, and quality secondary education. This commitment should be cemented in the binding international law. And also, we support a new optimal
optional protocol to the Convention on the Rights of the Child that would explicitly guarantees that the right to free secondary education and at least 1 year of free and compulsory pre-primary education. Establishing and fulfilling this right will benefit children and societies for generations to Yan. come. O, di ba? Sabi nga natin kahapon. Oo, mahalaga ang edukasyon. Edukasyon. And it should be really a right. It is. Nagulat naman ako sa mukha ko. Bakit naman may pagganon naman? No? It is Ayan. really a right. And at least dito sa Philippines, we meron na tayong mga project and scholarships and program na Yeah. parang they pay, the government pay, subsidized, yun pala, that's the right term, na subsidize yung payment from the government. Although, hindi lahat nga nakakakuha ng ganong privilehiyo o privilege, we can just look with other options kung ano pa yung makukuha nating scholarship. Kasi ang dami-dami And naman. if it's a right, it should be free. It should should be It is. Sa akin nga kung siguro magiging presidente ako, yung mga, syempre, Ay? mga private, Wow. President, President. mga minions. Anyway, di ba yung kunyari ako, may mga free education, dapat lahat ng education free sa mga private schools, dapat dun yung sa scholarships. Wala na naisip ko yung, di ba, malalaki yung bayad. E di, Mga why not pampublikong ibigay paaralan. din ng, hindi, for example, yung mga private schools, ang mga students gusto talaga nila sa private school. Kailangan makapasa sila sa exam, government pa rin ang magbabayad ng pag-aaral nila sa private school. Oh, they can Pwede. choose. They can Yes, choose. they can choose. Hindi yung, ay, wala tayong pera, kaya ganyan. Though walang masama sa public. Public ako Oo, ng oo din. elementary. Ako Oo din. din, Sobrang public din saya ako. niyan. Oo, Sobrang pero saya. ang nangyayari kasi minsan, merong discrimination. Lalo sa mga jobs, di ba? Mas Diba? At saka minsan kasi yung ratio ng one teacher to the students is sobrang dami pag public school. Parang alam niyo, meron pa akong narinig, 60 sila sa isang klase. 'Di ba? How can we now control the quality of Ilan ba education? dapat? Ilan yung ideal ratio? I'm not very sure, pero sa university where I am, University. 55. Pero pag elementary, 55? 55? Oo, umaasa. Okay lang yun. Oo. Basta maluwang yung classroom. Oo naman. Maluwag naman Pero, pala. pero again, what type of quality of education? Magkakaiba yan ng learning pattern and learning gaps. So, how could you address that kung ganun nga kadami yung estudyante mo? Oh, alright. Ayan. Sige, dapat sana matutukan yan. Pero isa din sa mga tinututukan ngayon, mga kabalitaktakan ng DOLE ay itong pong implementasyon ng wage hike o pagtaas ng mga sahod. Kasi nga po meron na pong adjustment na isinagawa ng kanya-kanyang mga regional tripartite and wages Board. Ayun, board. Nakalimutan ko na yung buong name nun. Pero ayun po, tinututukan ito ngayon ng Department of Labor and Employment, especially po kay Secretary Silvestre Bello, kung saan aabot po sa 14 na mga regional wage boards ang nag-issue na ng pagtaas po ng sahod sa iba't ibang mga parte dito sa Pilipinas. So noong linggo po, pinasalamatan ni Secretary Bello ang wage board para po sa pagresolba sa mga diferensya at iba't ibang mga petisyon para po sa aumento sa sahod at madagdagan na din po ang inuuwing mga sahod ng ating mga kababayang mga Pilipino. So tignan lang natin yung mga tumaas dito po sa Pilipinas. Para po dito sa Cordillera Administrative Region, dagdag po na 50 to 60 pesos ang itataas ng ng sahod dito sa Yes. Cordillera sa dalawang tranche. So Yes. effective ito by June 14 and dito naman po sa Ilocos Region aabot po sa ang minimum wage rate na natin ay 372 hanggang sa 400 pesos starting June 6 at marami pong makikinabang dito na mga kababayan natin. Sa Yes, Cagayan Valley, oo. tumaas 400 to 420 pesos na po ang minimum or pinakamababang pasahod dyan sa Cagayan Valley. Ang mga trabador naman po dito sa Central Luzon, tumaas na po ng 414 to 460 pesos ang wage hike dyan. Sa Calabarzon, tumaas po ng 350 or 390 to 470. Yung mga non-agricultural and mga agricultural naman is 450 to
429. So, kung iisa-isahin ko pa to, baka mamaya na tayo matapos. Pero i-check nyo na Yes. lang po sa inyong mga regional offices ng DOLE DOLE. para po maging informed kayo kasi ito yung pinapakuha sa akin nun eh. Kasi kapag may magtataas, kunin mo nga yung petition or yung statement ng DOLE para ipasa natin sa Manila at ma-inform sila na tataas yung sahod natin. Kasi sa central yung may kwan namin. Basta ganon. Anyway, before President Duterte's term ends daw, no, isa sa kanyang pinopropose ay ang pagkakaroon po ng pare-pareho, national wage. Yan. Yun, no, yung pare-pareho na po. However, ilang days na lang ang natitira. Tignan natin kung maipapasa niya pa or, alam mo yun, mailalabi niya pa para sa susunod na administrasyon baka Yes. mapag-usapan. Pero, mga ka-MB, laging tatandaan, hindi ka sasahod kung wala kang trabaho. trabaho. Kaya Yan. naman po, magkakaroon po ulit, no? Ipapaalala ko lang ulit para sa mga hindi nakakaalam na magkakaroon po ulit tayo dito sa Baguio City ng Kalayaan Job Fairs. Yes! This is in accordance or in celebration with the Araw ng Kalayaan. However, 26 local companies and overseas employment agencies have signified their intention to actively participate in the upcoming Kalayaan Jobs nga po that will be held at the Bishop Carlito Senzon Sports Center of the St. Louis University along Bonifacio Street. Alam naman nating lahat yan. Pero doon po sa mga hindi nakakaalam, kasi welcome din po ang mga taga-ibang probinsya na umakyat at mag-join sa job fair. So it will start on Sunday, June 12, 2022. And Maghapon. oo. There will be 20 local companies naman and 6 overseas employment agencies na tumatanggap na sila ng pre-registration. So, sa mga gusto mag-pre-register po, pumunta lang po kayo sa City Public Employment Service Office or PESO and the Cordillera Office of the Department of Labor and Employment, DOLE. Ayan, kaya naman po. Pumunta na kayo. However, meron din po isa, no? Magsa-start naman siya Friday. Magsa-start naman siya June 11, po. And pwede din kayo pumunta sa PESO and Dolicar until Friday. So, nag-start na. Pwede kayo hanggang Friday para mag-pre-register. So, ang partial list lang ng mga companies. Baka may mga company kayo dito na marinig na gusto nyong pasukan. So, St. Louis University, Baguio Country Club, Tipco Estates Corporation, Fifth Discipline Packaging Paper Corporation, FC Laranang, Super Value Incorporation, Cisco, Summit Bank, Benguet Prime Texas Instrument, ang dami pa, pati Maritime Academy of Asia and the Pacific, SM Super Malls, Full Suite, and Ayumnay. Ang hirap naman nito. Anyway, napakadami po, kaya punta na po tayo. Oo, Maganda. tips lang sa mga pupunta sa job fair ha, make sure you bring your resume or curriculum vitae. Yeah. And Morning Barkada, also wear your proper attire. Yan kasi nagigauge tayo on how we present ourselves. Hindi lang naman dapat talagang bonggang-bongga, but something that is appropriate. And interview tips tayo. Pag tinanong nila, can you please describe yourself? Actually, ito yung pinaka number 1 na tanong sa interview questions, to just be comfortable. They're actually engaging how you speak, but not really something that will qualify you for the job. Para lang maano ka. Isa pa, Morning Barkada, isa pang interview tip. Pag tinanong nila, how do you eat an elephant? Oh, Charles, how do you eat an Ano elephant? yun? Bakit How hindi do kami you mag-apply ng trabaho? Mahirap yan. Kung maipapasa na naman yan. Siyempre, kakatayin mo muna. Okay, Ren? I don't eat elephant, no? Anong klaseng taong kumakain ng elephant? I don't want that question. No, I love the mother nature. Oo. Eh di nakapasa ako doon Diba? kasi we Oo. don't eat elephant. Oh. We eat an elephant by eating it piece by piece. Equivalent to a Oh. problem sa sitwasyon sa work, social life, other pa. Diba, an elephant is too big. So how do you take on it? Piece by piece lang. Ay, hindi nga ako kumakain ng elephant eh. Bakit Basta ba? no to elephant. Parang yung Indonesian wait lang, may Indonesian na akong student. Sabi ko, ang tanong ko kasi lab nila, so do you eat anything? Yes, ma'am, except human. Sabi yung ganun. Oh my. Why? Oh, why? Why? Cannibal? Oo. And isa
isa pang tip, mag-review naman kayo kung meron Yan. kayong Oo. naiisip na gusto ng Oo. kumpanyang puntahan. Pag tinanong naman, what do you know about the company? Hindi mo alam. Oo. So, isa yun sa mga tinitignan. Yan Yes. po ay according kay Oo. Ma'am Charmaine. Na Pero isa bumagsak ako Mission, dyan. vision. Bakit? Noon. Bakit? Yung tanong kasi, can you please describe yourself? Sabi niya, nakasapatos po, tas nakapantalon. Hay nako, ewan ko sa inyo. Anyway, pumila na po kayo para hindi kayo magaya kay Charles na hindi mo na Oo. maintindihan na babaliw na ata. Oo. And Morning Barkada, mamaya naman makikita natin ang isang volunteer president na talagang ginawa niya yung liyab niya and passion niya pagdating sa pamimigay ng tulong before nung pandemya pa at ngayong pandemya. Mamaya lamang yan, ibibida natin siya. Ayan, mamaya naman po, abangan nyo ang pasada ng mga balita sa Morning Balitaktakan. And mamaya wala, cute-cute pa rin ako. Kaya naman madami pa kaming chika. Huwag kayong aalis, tumutok lang dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init-tipid tips mula sa NGCP. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online
coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. At dahil isa po akong Dora kahapon at pagkatapos po ng morning balitaktakan natin ay pumunta ako, namasyal ako sa isa sa ating mga masugid na sponsor, ang TG Home Builders at ako mismo. Dahil nga po promote at talagang ibinibida namin siya dito sa morning balitaktakan, dapat po ay ako mismo ang makakita ng TG Home Builders. And alam nyo ba na sobra akong satisfied dahil napakaganda talaga ng kanilang service at ng kanilang mga binibentang mga materyales para sa inyong mga bahay na tinatapos. Para naman po magkaroon kayo ng information at kaalaman, panoorin ninyo ang aking pamamasyal. Mga kabalitaktakan, good morning ulit sa inyong lahat. And today, binisita ko nga po ang warehouse at ang showroom ng isa sa ating mga butihing sponsor na lagi niyong naririnig dito sa morning balitaktakan ng TG Home Builders. And sa mga interested po na magpaganda ng kanilang mga bahay o kung ano-ano mang mga pwesto, makinig na kayo dito sa ating episode with them para naman po malaman natin ang ilang impormasyon tungkol sa TG Home Builders. Today, I am with Mr. Charles and Sir Joshua na ating makakakwentuhan. And ayun, para po sa unang katanungan natin, Sir Charles and Sir Joshua, saan nga po muna nagsimula ang TG Home Builders? Ano ang kwento? Paano po ito nabuo? Bali, si TG Home Builders po kasi ma'am, nag-start po siya ng 2010 sa La Trinidad po. So, si Boss Fernando po at saka si Madam Rosemary Chong po ang nag-start po ng business na ito. They started actually na with aluminum and glass. So before po siya naging home finishing store po dito po sa Baguio. So as of now, meron po tayong 6 na branches. May 5 po dito sa Baguio and Baguio and La Trinidad, and then may isa po sa Urdaneta City po. So bali from La Trinidad po, nag-expand po tayo to Marcos Highway. And then, sumunod po si Bukawkan. And then, after Bukawkan po, meron na naman po tayong isa po dito sa Ferguson. And then, dito po sa Marcos Highway, sa may bandang Suelyo po. And then, last po namin as of now is sa may Urdaneta City po. Ayan, imagine mga kabalitaktakan, from one shop, no, ngayon ay 6 na. And sabi nga kanina ni Sir Charles, nagsimula lamang ito sa aluminum and glass. Yun lamang ang ibinibenta. Pero ngayon, ano na po kaya ang pwede nating mabili dito sa TG Home Builders? Sasagutin yan ni Sir Joshua. As of now po, si TG Home Builders po is nagkaroon na po unti-unti ng mga flooring materials like tiles and stone products, PVC panel, electrical and plumbing supplies, bathroom fixtures, lighting fixtures po, and meron na rin po kaming mga hardware for structural like cement and steel bars po. Nako, napakarami na po pala talagang mga produkto ang TG Home Builders na pwedeng i-enjoy ng ating mga customers, and pwede nyo yan silipin po sa kanilang Facebook page and sa kanilang showroom dito nga po sa Ferguson, Baguio City. Pero bago ang lahat, kagaya po ng marami sa atin, ng TG Home Builders ay nahirapan din po noong pandemya, pero sila ay nagkaroon pa rin po ng maraming paraan para po makaligtas o makasurvive ang mga companies just like the other companies, and also to continue cater to their customers. So paano ka nga kaya ang kwentong pandemic nitong TG Home Builders? Sasagutin po yan ni Sir Charles. Ayun ma'am.
Bali, si TG Home Builders, nag-struggle din naman po kami sa pandemic just like everyone else. Bali, nag-close din naman po si TG Home Builders for almost 2 weeks, I think. Ayan, so after 2 weeks po, nag-meeting po kami ng boss namin na to have yung what else are the services that we can offer to our community, no, para matuloy pa rin natin yung improve natin ng mga houses natin at saka yung paano natin matatapos yung mga bahay natin, especially may mga times din na kailangan talaga natin tapusin yung bahay natin kahit na pandemic na. So what we did nung meeting po namin, we've come up with the online ordering system. So doon po nag-start yung online ordering system po ng TG Home Builders via our Facebook page po. Ayan, so aside from that, dun sa meeting din po namin is pinag-usapan din po namin with our boss, Sir Fernando, na tulungan po namin yung community in the time of need since yun na nga po pandemic. Ayan ma'am. So bali with the kindness and yung pagpupursige po ng aming boss, sa sobrang bait po ng boss namin nag-ano po kami, donate po kami sa aming community ng mga rice po. Tapos nag-donate din po kami sa city ng cash po with the help of other associations po ng mga Chinese dito po sa ating lungsod ng Baguio. Bali sa online ordering system po natin or sa online ordering po natin sa Facebook, i-message nyo lang po kami sa Facebook kung ano po yung order nyo. Pwede nyo pong i-send sa amin yung mga yung sa post po namin, or pwede po kayong mag-comment sa mga post namin, and then sasagutin na po namin yun. May mga agents po kami behind the office na meron pong nag-aabang po na sasagot po sa mga inquiries po ninyo. Grabe naman pala ang TG Home Builders kasi sabi nga ni Sir Charles kanina, bagamat sila ay nahirapan, gumawa pa rin sila ng paraan not only to cater to their customers but also to be able to help the community kahit noong pandemic. And with that, we all know that aside from helping the community, sa sobrang dami na po ng branches ng TG Home Builders, for sure, nakakapagbigay po sila ng trabaho sa mga walang trabaho, yung mga empleyado na nais lumipat sa TG Home Builders o yung mga talagang kailangan lang po ng pangkabuhayan para po makasurvive sa araw-araw. And para kwentuhan tayo sa mga naibigay nilang trabaho sa kanilang mga empleyado, andito po si Sir Joshua para sagutin ang tanong na yan. Yun po, nag-start po kami nung nagsisimula pa lang po si boss sa konting mga tauhan, and then habang nag-expand po yung mga nagkakaroon po kami ng mga branch is mas lalo po kaming dumadami. Even before po nung pandemic, tuloy-tuloy lang po kami. Nagkaroon po kami ng pause sa service, pero gumawa po kami ng way para magkaroon pa rin ng work yung mga kasama namin. Nagkaroon po kami ng skeletal na working system, which is by scheduling. Grabe naman yon mga kabalitaktakan. So kahit pala nung pandemic, pinili nila na hindi magbawas ng mga empleyado para po matulungan ang kanilang mga kasalukuyang nagtatrabaho. And at the same time, itong mga empleyadong ito ay for sure sila ang naging backbone, ang talagang tumutulong and naging isa ding parte ng success ng TG Home Builders. Kasi sabi nga nila, the more you give, the more you receive. Pero ano nga ba ang marireceive nating quality ng mga produkto kapag dito tayo sa TG Home Builders namili ng ating mga gagamitin para sa ating mga bahay? Malalaman natin yan kay Sir Joshua and kay Sir Charles. So bali, isa po sa mga reasons kung bakit po TG Home Builders ang pipiliin nyo for your home improvement needs is because we deliver or we offer yung one-stop shop. So at saka yung we have quality service din po kasi. So sa one-stop shop po kasi, since nandito na po yung mga products namin, parang you can already build your own home using lahat po ng products na ina-offer po ng TG Home Builders. Ayun, so with quality service din po, our staff are
trained to deliver kung ano po yung best po na service, or they deliver their best para ibigay nila kung ano yung mga best na pwedeng gamitin nila sa mga bahay-bahay po nila. Bukod po sa nabanggit ni Sir Charles, may na-offer din po ni TG ang high quality products. May study po namin yung different products sa market, pero pinipili po namin yung standard and high quality po at the lowest price po, yung standard and makakatipid po sila customer. And sa stock availability po, provide po namin as much as possible po yung stocks na needs ni customer. And nag-offer din po kami ng discount, depende po sa item na mapipili po ni customer. So aside po dun sa discounts po na binanggit po ni Sir Joshua, bali inaanyayahan po namin kayo na mag-register din po sa aming loyalty system or sa loyalty program po namin na kaka-launch lang po namin actually last month. So we invite everyone, yung mga customers po namin or yung mga magiging customers po namin to avail po yung aming loyalty rewards program po. So punta na lang po kayo sa pinakamalapit na TG Home Builders outlet sa inyo, and then mag-register na lang po kayo doon. Or you can message po sa Facebook page po namin, TG Home Builders Baguio. Ayan mga ka-MB, meron na tayong kaunting idea tungkol sa TG Home Builders thanks to Sir Charles and Sir Joshua na nagbigay sa atin ng ilang kwento at kalinawan tungkol sa TG Home Builders. Kaya naman sa mga interesado na magpagawa ng kanilang bahay, magtayo ng kanilang bahay, o kaya'y pagandahin lang ng kaunti ang kanilang mga tirahan, bumisita na po kayo sa iba't ibang branch ng TG Home Builders dito sa La Trinidad, sa Pangasinan. Meron din sila sa Pangasinan. And syempre dito sa Baguio City. Pero bago ang lahat ng yan, para medyo masilip natin kung ano ang meron sa TG Home Builders, panoorin natin ito. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente, gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
The best way for us to lose yourself is to lose yourself in the passion of helping others, Morning Barkada. At ito, ibibida natin ngayon lamang kung ang ating president, community president, na si Sir Jomar San Juan. Good morning po, sir. Hi, good morning. Hi, Sir Jomar. Isa pa po. Mukhang hindi natin marinig ang iyong napakagandang tinig. Hi, hello, good morning. Can you hear me? Magandang umaga sa atin, Sir Jomar. And thank you so much for sharing your time this morning. Again, losing yourself in the service of others ang ginagawa natin ngayong pandemya. Sir Jomar, paano nga ba nagsimula ang, your act of volunteerism? I was an SK chairman when I was 17. Pero before pa naman, meron akong mga kaibigan na tumutulong na din kami kahit bata pa kami. That's a great way for you to start, to Sir Jomar. Ngayon kasi ang kabataan, iba din ang gusto nila. And in your case, yung pagtulong talaga nagsimula na nung bata pa. Sir Jomar, paano naman nabuo ang Oo Naman Club? And what was the motivation of bringing forth this community volunteer group? Nabuo yung Oo Naman Club sa isang volleyball team. Wow! So, mga friends ko sila. Tapos ako yung parang naging coach nila. Ganyan. And then, as time goes by, nag-improve yung samahan. From our own barangay, naging mas lumawak pa. So naging buong bayan yung membership namin. Wow! From just a small initiative of your friends and you yourself, Sir Jomar, napalaki natin ang ating komunidad. Sir Jomar, so far, what are those community service that we were able to help out with our community? Tumulong kami, especially ngayong pandemic, to bridge the gap. Yes. Kasi alam naman natin na yung mga local governments, especially yung mga maliliit na bayan, hindi ganon kalaki yung funding nila. Opo. So, with the help of social media, nag-post kami na we are raising funds to help the community. And maraming tumugon. Siguro nandun na rin sila naniniwala sila sa Oo Naman Club at sa pinaniniwalaan ng Oo Naman Club na kailangan naming tulungan yung community. Ayun. So, parang naging bridge lang kami para maipaabot yung tulong galing sa mga sponsors. Right. Sir Jomar, ito kasi minsan na-overlook natin, the small communities and micro community that really needs help right now, and bringing the help to this community really goes beyond the things that we can do. Sir Jomar, isa pa, ano yung isang tumatak sa yung community service nyo? Well, I have two. Meron akong isang Facebook friend. Yes. Hindi ko pa siya nami-meet. Tapos sabi niya, Kuya, nakikita ko, pinopost niyo sa Facebook na tumutulong kayo. Pwede ko bang ilapit si Lolo at si Lola? Kasi sabi niya, hirap sila sa buhay, hindi sila masyadong kumakain. Hala. Knowing matanda to, di ba? So, dapat enough yung nutrition, healthy yung intake nila. So, agad-agad pinuntahan namin sila same day, and then from the small initiative na kailangan namin silang bigyan ng pagkain. Nakita namin na tumutulo din yung bubong, magtatag-ulan na. Opo. Well, this happened last year, no? So, nung pinost namin sa social media, hindi lang pagkain, hindi lang funding para sa food yung dumumog. Nakapagpagawa kami ng bahay ni Lolo at Lola. Wow! Ayun, that's one. The other one is yung school. So yung school, actually, public school naman siya. Yung teacher, sabi niya sa akin,
friend, yung classroom namin, walang-wala kaming maayos na silya. Opo. Yung classroom namin is the pilot school. Kami yung nilalaban sa Quiz Bee. Matatalino yung estudyante ko. Ayan. So sabi ko, bakit kayo yung nawalan pa? Dapat kayo yung priority. Di ba? Opo. Ayun. So, nag-fundraising kami and with the help of Rotary Club in our community, nakapag-provide kami ng armchairs sa isang buong classroom for that pilot section. That's really something, Sir Jomar. Out of the so many, there are more than people pa na natutulungan natin. And sabi mo nga, Sir Jomar, no, little help flickers something more from that. Sir Jomar, isa pa is, why do you do this? I mean, it could just be left out by people. Nakita nila, and maybe others would have the mindset na okay lang, others will help them. Pero ikaw, Sir Jomar, you expanded the reach of this community. And bakit? Why? Why do you do this? Nagtatanong din ako kung bakit magaang sa loob pag ginagawa mo siya. And nakakatuwa kapag may mga nagme-message sa akin na unsolicited messages na, Kuya, continue doing what you are doing. You are an inspiration to our community. Ayan. And nakakatawa din yung parang, paano ba sumali sa grupo nyo? Yes, yun. Nagiging interesado din sila. Opo. And nakakapag-inspire ka dun sa advocacy. Yes, that's more than it, no, Sir Jomar. And ang alam ko, Sir Jomar, over the things that I've seen already, handang tumulong ang Pilipino basta merong isang taong willing to step out. Sir Jomar, how would you encourage other people to do this volunteerism? Kasi minsan ang naririnig kasi natin, hindi ko kaya kasi wala akong pera. Hindi ko kaya kasi I'm not even financially stable. How would you encourage them to just find what they would have or what they can do for the community? Yung Oo Naman Club, ang pinanghahawakan lang talaga namin dito is yung tiwala ng mga kaibigan and mga sponsors namin. Right. Hindi mo kailangang maraming pera para tumulong. Opo. Because kahit kami, hindi naman kami mayayaman, pero pinagtitiwalaan kami ng mga taong gustong makatulong and ginagawa kaming avenue para mapaabot nila yung tulong na meron sila. Ayan. So, I encourage everyone, kahit maliit lang na bagay, sabihin natin, may nakita lang sila na nagugutom, meron naman silang konti, pakainin nila. So, as small thing as that. Sir Jomar, lastly po, we wanted to share the good news and to share to our morning barkada if they can reach you, where they can reach you, and meron ba tayong upcoming activities for the club that we can be able to help as well? Sa upcoming activity, actually secret to. Hindi na muna. Meron kasi kaming isang cancer patient. Wow. Na inaalagaan. Actually, mag-50th birthday siya ngayong June 17. So, we're raising funds para syempre sa panggamot niya, sa birthday cake, siguro konting grocery para sa kanya. Ayan. So, yun yung next project ng club. So, yun. What's the other question again? Sorry. Sir, if they could reach your platform, saan po namin kayo pwedeng mahanap? Okay. We have a Facebook page. Search lang nila Oo Naman Club. Oo Naman? Oh yeah, Oo Naman. Yeah, Oo Naman Club. Ayan, Sir Jomar, thank you so much for sharing your time and lending us the good news na gusto namin talagang makatulong and others, our morning barkada, could also share. Maraming salamat po, Sir Jomar. Thank you very much. Thank you very much po. And yan nga, morning barkada, they say that the service to others is the rent
to pay for the room that we have this on earth. Kaya let it be, a guiding force for us na baka kaya naman natin. And oo naman, kayang-kaya natin yan kasi hindi pa matatapos ang Morning Balitaktakan, magbabalik pa rin kami. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another Dito quality naligo product eh. of Aldridge Corporation. For better life. Thank God! It's Wednesday talaga, Morning Barkada. Naggulat ako sa mukha ko no very, very light. Medyo makinis ang petrolyo ngayon, Morning Barkada. At yun nga, gusto namin magpasalamat sa ever-dearing sponsors namin, starting with the pioneer for online selling of furnishing materials, TG Home Builders, Bridging Power and Progress, National Grid Corporation of the Philippines, and of course, the only mountain resort here in the Cordillera, Baguio Country Club. And gusto rin po namin magpasalamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and Aldrich Corporation na meron pong iba't ibang mga produkto pang tanggal ng sakit ng katawan dahil wala ng aw sa PAW! At pasalamatan din natin ang Pugad Adventure Resort dyan po sa Pagulao Union, and also Batang 90s Milk Tea, and ang hindi natin makakalimutan na nagbibigay sa atin ng musical instruments, Mazar Music. Ayan, nakasama nyo na naman po ang inyong dynamic trio ngayong umaga at bukas magsama-sama ulit tayo. Nakasama nyo po Charles Limon. Nakasama nyo rin ang madiskarte at ang Mamshi Sheki. Nakasama niyo po ang nag-isang minion in the house na lamig ngayon, Randy Guzman, at magkita-kita tayo bukas sa Throwback Thursday dito pa rin sa Morning Balitaktakan! O diba? Ayaw pa kaming paalisin.